Paano gumawa ng stall mula sa Ikea? Isa, pumili ng stall, pumili ng tamang stall mula sa Ikea na nababagay sa iyong pangangailangan. Basahin ang mga review at specifications. Dalawa, ihanda ang tools at materials, kailanganin mo ng screwdriver, hammer, measuring tape at iba pang tools na naka-indicate sa manual. Tatlo, basahin ang instruction manual, siguraduhin na iintindihan ang bawat hakbang bago simulan. Apat, i-assemble ang bahagi, sundin ang step-by-step instructions sa manual. Siguraduhin tama ang bawat pyesa. 5. Suriin ang stall, kapag natapos, suriin kung matibay at walang loose parts. 6. Dagdagan ng finishing touches, i-personalize ang stall ayon sa iyong pangangailangan. Mga aral na mapupulot sa pagtitiyaga. 1. Determinasyon at pasensya. Ang paggawa ng stall ay nangangailangan ng determinasyon at pasensya. 2. Pagsunod sa mga tagubilin, mahalaga ang pagsunod sa manual para sa matagumpay na pag-assemble. 3. Pagiging maingat. Ang pagiging maingat sa bawat hakbang ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkakamali. 4. Pagpapahalaga sa maliliit na bagay. Ang mga maliliit na detalye ay may malaking ambag sa kabuuan ng proyekto. 5. Pagpaplano at organisasyon. Ang maayos na pagpaplano at paghahanda ng tools ay nagpapadali sa proseso. 6. Pagtutulungan. Ang pagtutulungan ay nagiging masaya at mas mabilis ang trabaho. Sa kabuuan, ang paggawa ng stall mula sa IKEA ay nagtuturo ng mga mahalagang aral sa pagtitiyaga, pagiging maingat at pagsunod sa mga tagubilin.